never made it, but I know what it takes. I'm always ready. I am mix of emotion in my statement, and I mean stuff so I can understand it. I appreciate it. Don't be out of this world. Hi guys, welcome to Sinulog Festival in Singapore. Viva Senyor 2023. Viva! Viva! Senyor! So after the mass, magsisimula na ang ating parade. Kahit umulan, laban po yan. Kahit umulan, that is good. Para sa sponsor. Viva Visayang. After the dance, it's time to ask. All dance. Viva Visayang. Kahit gulo. Senyor, sa mga community ito. Senyor! Senyor, sa mga locals ito. Nurses ito. Senyor! Senyor, sa mga caregivers ito. Senyor! Senyor, sa mga engineers ito. Senyor! Senyor, sa mga estudyante ito. Senyor! Senyor, sa mga IT ito. Senyor! Senyor, sa mga teachers ito. Senyor! Senyor, sa mga job seekers ito. Senyor! Senyor, tayong lahat ay Senyor. Senyor, oh Senyor, tayong lahat ay Senyor. Senyor, sa mga halal dancers ito. Senyor! Senyor, sa mga Francia ito. Senyor! Senyor, sa
Senyor, oh Senyor, tayong lahat ay Senyor. Senyor, oh Senyor, tayong lahat ay Senyor. Viva el Señor! ¡Viva el Señor! ¡Viva el Señor! ¡Viva el Señor! ¡Viva Señor Santo Niño! ¡Viva Señor Santo Niño! Lahat po natin si Santo Niño. Nakikita natin sa Sinulog. Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog, channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Pagkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!